Anong trip mo? Ayoko na! Ang hapde! Ang hapdi pala pag pinupuwersa. Pinupuwersa kasi nadapa nga ako, di ba? Napuwersa ako sa kakatakbo. Ikaw na naman nasa isip mo. Well, Maratoni, sige, pinili mo yan. Panindigan mo yan. Gusto mo yan, di ba? Daldalerang atleta, go! Alam mo, kabisyo, hindi kaya madali ang buhay ng isang atleta. Sa totoo lang, minsan nga napapaisip ako. Minsan naiiyak ako kasi puro sugat na yung katawan ko. Dati flawless yung legs ko, ngayon puro sugat na siya. And speaking of pagiging atleta, no, alam mo medyo malungkot ang nabalitaan natin mula sa Philippine sports community. Kasi may nabalitaan ako. Namatay na po si ating multi-medalist sa SEA Games na si Marvin Guarte. Na habang natutulog, nasaksak! Hindi alam kung sino man yung sumaksak, pero feeling ko isang ano rin to eh. Baka mamaya competitive runner rin to o kung ano man. Kaya nga sabi ko, ako, ayoko na talaga nagko-compete. Ang hirap pang may nakakalaban. Pero sana no, sa lahat po ng pamilya ni Sir Marvin, ay lahat po kami ay taas pusong nakikiramay sa inyong lahat. And hopefully no, makuha rin natin ang ating justice para kay Sir Marvin. At saludo kami sa lahat ng mga atleta na talaga namang nagagawang balansehin ang trabaho, ang pagtitraining araw-araw kagaya ko, yes. And bukod dyan, syempre, di natin may iwasan yung mga ganyan eh. Maraming asa ng athlete kasi talagang alam mo yun, nasa puso ng isang athlete ang pagkukumpete, ang pagiging competitive sa lahat ng mga sports. And hindi lang yan, syempre meron din tayong kasamang physical pain. Kaya saludo ako sa lahat ng mga atletang nakikinig sa atin ngayon. Hello sa mga runner dyan. Oy, talaga namang solid na nakikinig dito. Hindi pala solid. Basta purong-purong kabisyo mo. And of course, gusto rin natin i-shoutout ang ating police major na si Enzo. Hello. Fresh na fresh mula sa Mindanao. Pasalubong ko And again, kung isa ka kagaya ko, kuya, oo, ikaw mismo, na feeling mo minsan talaga naman, feeling athlete ka rin no? Athlete sa pagtatrabaho, competitive, non-stop, kayod ang kayod. Pero dapat at the end of the day, lagi mo tatandaan, kung laban ka man ng laban, dapat marunong ka ring magpahinga. Ano man yung ginagawa mo ngayon, nagda-drive, babantay ng mall, naglalaban ng panty ng boss mong masungit. Go lang. Ganyan talaga pag work ng work. Basta again, huwag mong kakalimutan magpahinga ha. Ganon, day off ka bukas, ganon. Ayaw mo siyang magalit basta day off ka. Biglang natakot tuloy ako maging isang alam mo yun, baka mamaya biglang may sumaksak sa akin eh. Buti sana kung iba isasaksak eh. Kaya kailangan ko ng motivation today. Kaya nga, sige nga. Sabi nga dyan sa tropa mo, yan mismo, ha? Pagkatapos dito, sabi mo i-chat mo. Sabi mo si Maratoni medyo malungkot. Kailangan daw nakikinig ka sa Love Radio. Sabihin mo ha, magbabalik ako mamaya. Again, makinig lang ng feel good music. Kasama pa rin ang iyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. It's been number one.